Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS Edtech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello! Isang napakagandang Lunes ng hapon po sa lahat ng ating mga masugid na taga-subaybay sa ating ETUlay sessions. Welcome po to another ETUlay session. Tutor Lester po, at your service. Nasa ika-4 na quarter na po tayo, mga ka-ETUlay. So isang quarter na lamang po at may tatawid na po natin ang isang buong school year. So we are on the first week for the fourth quarter. Mga paksa po mula sa tatlong module ang ating tatalakayin ngayong hapon at sana ay matalakay natin ang lahat sa loob ng time slot natin. Ang mga paksa po natin ngayong hapon ay Astronomy and examples of astronomical phenomena before the advent of telescopes in modern astronomy. Ang mga objectives po natin ay mula po sa most essential learning competencies o MELC. At the end of the session, you will be able to explain how the Greeks knew that the Earth is spherical, cite examples of astronomical phenomena known to astronomers before the advent of telescopes, explain how Brahe's innovation and extensive collection of data in observational astronomy paved the way for Kepler's discovery of his laws of planetary motion. Simulan po natin ang ating tutorial session sa isang pretest na may 5 katanungan po lamang. So let's start with the first question. They are much noted for their contribution in different fields. They were not only great philosophers, but great scientists and mathematicians as well. Tamang sagot po? Okay. Greeks. Right. Number 2. It claims that the planets move in a complicated system of circles. This model also became known as the Ptolemaic system. Ano po kaya ang tamang sagot? Ang tamang sagot po ay Ptolemaic model. Number 3.
The shape of the Earth. It has bulging equator and squeezed poles. Tama po. Ang ating tamang sagot ay oblate spheroid. Number 4. It was believed to be in fixed position in the sky. However, when the Greeks traveled to places nearer the equator, like Egypt, they noticed that it is closer to the horizon. Tamang sagot po ay North Star. Panghuling katanungan po. A student of Plato and considered as one of the greatest philosophers of his time, his Earth-centered view dominated for almost 2,000 years. Tamang sagot po ay si Aristotle. Ayan. So let's get started with our first lesson. So history tells us that the Greeks are one of the major contributors in the different fields of knowledge. Meron po tayong Greek philosophers, scientists, and mathematicians as well. So the ancient Greeks are truly remarkable. As a matter of fact, nagawa nga nilang masukat ang circumference ng buong mundo gamit ang basic na geometry at saka stick lamang po lamang. During the times that modern equipment were not available. However, the ancient Greeks thought that the Earth is the center of the universe. So yun po ang akala nila ng mga sinaunang Griego na ang mundo ang siyang sentro ng universe. At ang Earth ay motionless at lahat ng heavenly bodies ay pumapalibot around the planet Earth. So yun nga, kahit wala pang modernong kagamitan, alam na ng mga Greeks na bilog ang mundo. So it was Pythagoras that first proposed that the Earth is a sphere. So way back then, they already have the idea na ang mundo ay hindi flat, kundi spherical o bilog. Which correlates to the reality. So the Earth's true shape is oblate spheroid. So nakakamangha dahil kahit walang modernong kagamitan ay alam na ng mga Greeks na bilog ang mundo. So when humanity was able to explore space, so it was then that we found out that the Earth was not a perfect sphere. So yun nga, the Earth's true shape is an oblate spheroid, where it is bulging at the equator and squeezed at the poles. So ito pong idea na bilog ang mundo was further supported by another Greek astronomer, Anaxagoras. So ang mga katibayan na ginamit ni Anaxagoras bilang pagsang-ayon sa spherical Earth ay ang anino ng mundo na nakikita natin kapag may lunar eclipse. So ayon sa obserbasyon ng mga sinaunang Grego, in which naoobserbahan din natin, ang anino ng mundo ay hugis bilog. Pati rin si Aristotle ay gumawa rin ng mga argumento na sumasang-ayon sa spherical Earth. So ito ang mga argumento na in favor of the spherical Earth. Okay, pinakauna ang posisyon ng Polaris o ang North Star. Ang hugis ng buwan, ang hugis ng araw. So nakikita nila na bilog ang buwan, bilog ang araw. So therefore, the Earth should be spherical or round as well. At ang pangatlong argumento na ginamit ni Aristotle in support of the spherical Earth is
ang mga barko na animoy nawawala kapag lumampas sa horizon. So ships disappearing over the horizon was one of the arguments in favor of the spherical Earth. O maraming mga sinaunang mga dalubhasa na sumubok na sukatin ang kabuuang layo ng mundo. Yun nga, paano nga nagawa? Paano nga nagawa ng mga sinaunang tao o sinaunang Grego ang pagsukat sa kabila ng kawalan ng modernong kagamitan? Right. So let me introduce to you Eratosthenes. Right. Si Eratosthenes ang nakapagbigay ng mas accurate o mas malapit sa tamang sukat gamit lamang ang isang stick o patpat at kalaman niya sa geometry. So, according to Eratosthenes, they hypothesized that the Earth is spherical, so bilog ang mundo, and then the light. Let me use my laser pointer. Ito. So, and the light that coming from the sun is parallel. So, Eratosthenes measured the angle of the sun, created with a stick in the noontime of June 21, and Eratosthenes found it to be 7.2 degrees. The distance between Alexandria and Syene is at 500 miles. So from those data, Eratosthenes was able to compute the circumference of the Earth at approximately 40,000 kilometers, which is very close to the actual distance. Marami pang mga Greek astronomers na may kanya-kanyang ambag sa larangan ng astronomiya noong sinaunang panahon. So isa sa mga ito ay si Anaxagoras. Right? So naipaliwanag niya kung bakit iba ang hugis ng buwan na natatanaw natin tuwing gabi. Kamangha-mangha naman ang pananaw ni Aristarchus. So siya ang unang nagbigay ng pananaw na ang araw ay mas malaki pa sa buwan at sa mundo. Of course, alanan niya na ang mundo at ang buwan ay pumapalibot sa araw. So it was Aristarchus who first proposed the heliocentric model of the universe, kung saan ang araw ang sentro ng universe, in which of course was accurate. Then si Hipparchus naman, on the other hand, si Hipparchus po ay nakapagtala ng compilation ng mga 850 na bituin at gumawa siya ng paraan kung paano mahulaan ang mga lunar eclipse. Si Claudius Ptolemy naman, siya naman ang nag-propose ng Ptolemaic system na kung saan ang sentro ng kalawakan ay ang mundo. So Claudius Ptolemy was the one who proposed the geocentric model na tinatawag nating Ptolemaic system. So sa Ptolemaic system, ang lahat ng bagay sa kalawakan ay pumapalibot around the planet. So ito yung Ptolemaic model na kung saan makikita natin na hindi pumapalibot ang mga planeta, buwan at ang araw sa mundo. Itong model na ito ang siyang pinaniniwalaan ng mga unang tao at siya ring opisyal na pananaw ng mga pinakamalaking relihiyon sa mundo. Ngayon naman, talakayin naman po natin ang mga natatanaw ng mga sinaunang tao sa kalangitan bago pa man ang mga makabagong teknolohiya kagaya ng teleskopyo.
Nagawang maipaliwanag ng mga sinaunang dalubhasa ang kanilang nakikita sa kalangitan. So isa sa mga astronomical phenomena na ito ay ang pagsikat at paglubog ng araw. Nagagawang maiugnay ng mga sinaunang tao ang pwesto ng araw kung saan ito sumisikat at saan lumulubog sa mga nararanasan nilang panahon sa loob ng isang taon. So makikita po natin dito sa slide, okay? Ito pong picture na nakikita natin sa slide, ito pong tinatawag natin na gnomon. Okay, isang uri ng sundial na ginagamit ng mga Babylonians at ancient Egyptians. Kahit walang modernong kagamitan na ginagamit noong sinauna at tanging obserbasyon lamang ng kalangitan ang nagagamit upang mapailiwanag kung paano nangyayari ang mga bagay-bagay na natatanaw ng ating mga kanununuan. Isa sa halimbawa ng mga astronomical phenomenon ay ang buwan, o ang hugis ng buwan. Ang hugis ng buwan ay nakadepende ayon sa posisyon nito sa mundo at ang liwanag na nakukuha nito mula sa araw. So makikita natin dito sa slide, okay, ang posisyon ng araw at kung paano natin nakikita o anong anyo ng buwan ang makikita natin dito sa mundo. So kapag ang buwan ay directly in between the Earth and the Sun, okay, ang phase na ito ay tinatawag nating new moon. Right. Halfway here, okay, ito tinatawag nating waxing crescent. Okay, this is the first quarter moon. Then, dito, okay, as viewed from the Earth, okay, ito yung buwan. Okay, this and the moon enters the waxing gibbous phase. And then, okay, dito sa stage nito, ito yung tinatawag na natin na full moon. And from the full moon, okay, the moon enters the stage where it is viewed as, okay, it is viewed in this manner from Earth. Itong stage na ito, ang tinatawag nating waning gibbous. And, okay, from waning gibbous, okay, ito na po yung tinatawag nating last quarter view ng buwan. And from the last quarter, into waning crescent, and then balik na naman sa new moon. And this cycle goes on and on sa loob ng isang buwan. Ang lunar eclipse naman ay nangyayari kapag ang buwan ay napapadaan sa anino ng mundo. So, maaring partial o total ang lunar eclipse. Iba't iba rin ang paniniwala ng mga sinaunang tao sa kadahilanan kung bakit nagkakaroon ng lunar eclipse. Ang solar eclipse naman ay nangyayari kapag pumagitna ang araw, ang buwan rather, sa araw at ng mundo. Makikita po natin dito sa Venn diagram na mababasa niyo po sa slide ang pagkakaiba ng lunar at solar eclipse. So, anong pagkakaiba ng lunar at solar eclipse? Alright. So, when a lunar eclipse happen, ang buwan ay dumadaan sa anino ng mundo. Ikumpara natin ito sa isang solar eclipse. Paano po nangyayari ang solar eclipse? Alright. Nangyayari ang solar eclipse kapag naharangan ng buwan ang sinag na mula sa araw.
Kailan nangyayari ang isang lunar eclipse? So, nangyayari ang isang lunar eclipse kapag full moon. Ang solar eclipse naman, nangyayari during a new moon. So, bakit nangyayari ang lunar eclipse during a full moon? And why does it happen? Why does a solar eclipse happens during a new moon? So, kapag new moon, ang buwan ay nasa gitna ng mundo at ng araw. So that is also the position of the moon every time the moon undergoes the new moon phase. Sa lunar eclipse naman, right? So a lunar eclipse happens during a full moon. So during a full moon, saan po ba nakapwesto ang ano po ba ang posisyon ng araw, ng buwan at saka ng mundo? So during a full moon, gaya na nakita po natin in the previous slide, ang buwan ay nasa likuran ng mundo. So, ang position po ng tatlong heavenly body na ito ay ganito. Okay, we have the sun here, then dito ang mundo, at saka dito ang buwan. Alright, so full moon happens when, of course, the moon is behind the trio of the sun, earth, and moon. So, ang isang lunar eclipse ay nangyayari, ayon dito sa Venn diagram, nangyayari ang isang lunar eclipse 2 beses sa loob ng isang taon. Samantalang ang solar eclipse naman ay nangyayari mga 2 beses in every 3 years. Gaano po katagal ang isang lunar eclipse? So, ang isang lunar eclipse ay tumatagal po ng mga 1 oras. Whereas, a solar eclipse can last for a few minutes. ang pagkakatulad lang po or the similarity between a lunar and a solar eclipse is that ang isa ay nasa anino ng isa. Alright. So kapag solar eclipse, ang mundo ay nasa anino ng buwan, and when it is a lunar eclipse phenomenon, ang buwan naman ay nasa anino ng mundo. Right? Ngayon naman, talakayin natin ang paggalaw ng mga bituin at mga bagay sa kalawakan. Simulan po natin sa diurnal motion. Ang diurnal motion po, ito po ang paggalaw ng araw, buwan, bituin, at mga planeta mula sa silangan patungo sa kanluran. Ganito po ang diurnal motion kapag pinagmamasdan natin ang mga bituin sa gabi. Alright? Tingnan po natin itong short video clip na ito. So, makikita natin na mula sa silangan, patungong kanluran ang paggalaw ng mga bituin dahil ang pag-ikot ng mundo ay mula sa kanluran patungo sa silangan. Yan. So, kaya po natin nakikita na ang galaw ng mga bituin ay silangan patungong kanluran dahil sa ang pag-ikot ng mundo ay mula sa kanluran patungo sa silangan. Ang annual motion naman ay ang animoy paggalaw ng mga bituin sa loob ng isang taon dahil sa pag-ikot ng mundo sa araw. At atin po panoorin itong short video na clip na ito para mas maliwanagan po tayo kung ano po ang nakikita natin sa mga bituin na napapaloob sa annual motion. Annual motion. Nakita nila na ang mundo ay hindi lamang umiikot sa kanyang axis, ito ay umiinog rin paikot sa araw. Ang buong pag-ikot ng mundo sa araw ay tinatawag nating 1 year o isang taon.
Natagpuan na mayroong 365 days ang inaabot ng mundo para makaikot ito ng isang paikot sa araw. At ang mundo ay umiikot sa tinatawag na orbit. Ngunit ang pagkakaroon ng tag-araw, taglagas, taglamig at tagsibol o yung tinatawag na 4 seasons ay dahil nakatagilid ang aksis ng mundo. At ang pagkatagilid ng aksis ng mundo ay dahilan din ng tinatawag nating precession of equinox. At yan ang ating tatalakayin sa susunod nating talakayan. Okay. Maraming salamat at hanggang sa muli. Alright. So dahil sa annual motion o pag-revolve ng Earth around the Sun, ay yun nga, na-experience po natin ang 4 na season. Unfortunately, dito po sa atin, sa Pilipinas, we only experience these 2 seasons. So bakit po 2 seasons lamang po ang ating na-experience? Dahil po malapit po tayo sa equator. So we only experience the rainy and summer season. Okay. And now, okay, we proceed to the precession of the equinoxes. So the precession of the equinoxes, so this refers to the phenomena of the rotation of the heavens, which spans a period of 25,920 years. This video clip is provided to provide more clarification regarding the precession of equinoxes. All right. Okay. I think there's something wrong with the video. Okay. Well, anyway. All right. So nung wala pang telescopes, ilan lamang pong planeta ang nakikilala ng mga sinaunang tao. So noong sinaunang panahon, ang nakikilala lamang na planeta are the following. So the planets known to the people way back then are the following: Mercury, Venus, Mars, Jupiter, and Saturn. So kahit nung panahon na hindi pa na-imbento ang telescope, ay nakikilala na ng mga tao ang mga planeta nito dahil nakikita po sila sa nighttime sky. And these planets are way brighter compared to the ordinary stars that we can view during nighttime. Right? So now we proceed to the personalities that contribute to the modern understanding of the heavenly bodies. So simulan po natin with Tycho Brahe. So Tycho Brahe was a Danish astronomer, and he is also a nobleman. So the contribution of Tycho Brahe was that he made accurate observations of the movement of these celestial bodies. And the second scientist on our list, or astronomer rather, is Johannes Kepler. Si Johannes Kepler naman ay isang German astronomer. So ano po ang relationship ni Tycho Brahe at ni Johannes Kepler? So these two have a working relationship. So Johannes Kepler was Tycho Brahe's assistant. Hindi masyadong matiwasay ang working relationship ni Tycho Brahe at Johannes Kepler. So they have an unsteady working relationship. May agam-agam si Brahe na baka mas maging magaling o baka mas maging kilala si Kepler, kaya hindi niya lubusang ibinabahagi ang kanyang mga astronomical data. So pinagdadamot ng konti ni Tycho Brahe ang kanyang mga astronomical data kay Kepler.
Nung namatay naman si Tycho Brahe, ay naipamana naman kay Johannes Kepler ang lahat ng kanyang mga naisulat, mga kagamitan, at mga data. Ang lahat ng yun ay nakatulong upang ma-formulate ni Johannes Kepler ang kanyang sikat na laws of planetary motion. So this is the first law. This is the first law among the three laws of Johannes Kepler. Okay, the first law is the law of ellipses. So ayon sa law of ellipses, the planets follow an oval or ellipse orbit. So this is a deviation from the ancient Greeks' belief that the heavenly bodies follow a circular or spherical orbit. So how did Kepler figure this out? So when Kepler tried to figure out Mars' orbit, it did not fit the then famous theory that the planet follows a circular path. Yun na nga, the theory that were first proposed by the Greeks. So Mars did not follow that circular path. So he then postulated that instead of a circular path, ang lahat ng planeta ay sumusunod sa isang elliptical or oval orbit. So that was the law of ellipses according to the first law of Johannes Kepler. The second law is the law of equal access. According to this law, the imaginary line drawn from the center of the sun to the center of the planet sweeps out an equal area of space in equal time intervals. So how do we make sense of this second law? So this second law, okay, this describes how fast a planet moves in its orbit. Kailan mabilis at kailan mabagal ang isang heavenly body when it is traveling around the sun. So a planet moves fastest when it is nearest to the sun, and it is slowest when it is farther from the sun. But still, the same area is swept out by the line in equal amounts of time. And the third and the last law, okay, the law of harmonies. So according to this law, the square of a planet's orbital period is proportional to the cube of a planet's average distance from the sun. So this third law of harmonies involves an equation in which hindi po natin may papakita dito. Alright. So ano po ang significance ng third law of harmonies na ito? So this Kepler's third law or the law of harmonies, so this plays a vital role in understanding the motions of natural bodies and for placing artificial satellites as well. So ito pong law of harmonies, ito po ang isang napaka-importanting pag-intindi natin regarding the motion of the heavenly bodies. So dahil po sa law of harmonies, ay natuto po tayong mga tao na maglagay ng artificial satellites in orbit around the Earth. So kaya po tayo merong mga satellites na pumapalibot sa ating mundo dahil po sa kaalaman na bigay ng third law ni Johannes Kepler. Para sa dagdag kaalaman po tungkol sa laws of planetary motion ni Johannes Kepler, I encourage you, mga ka-ETUlay, to visit the following Week1 collection that will enhance or
explain further these three laws. Okay, pakibasa lamang po sa inyong screen. Ito po ang link. https://wakelet.com/wake/0rl67 capital J SZ9 capital Y capital Q1 capital F capital E capital T I dash capital MCPS. Or you could take a screenshot and write the link later. All right. So let's have a summary of our session for today. So ancient civilizations were able to explain some astronomical phenomena in which some proved to be true. So ang isa pong example nun ay ang heliocentric view. Ancient civilizations tried to explain the ancient astronomical phenomena even through their observations. Lastly, our modern understanding of the motion of heavenly bodies was made possible through the discoveries of astronomers like Brahe and Kepler. Alright, at yan po ang ating tutorial session para sa linggong ito. Greetings po to Miss Imelda Reyes and to the whole Line Learning and Development Solutions team. Maraming salamat po for your guidance that help us pass our Microsoft certifications. Maraming salamat din po sa Microsoft Philippines, especially kay Miss Grace ko at kay Ma'am Clarissa Sigismundo for our free vouchers. Congratulations po sa lahat ng Microsoft Innovative Educator Experts na pumasa sa mga Microsoft certifications. Napakahusay po. And okay, shout out po tayo. Shout out po sa faculty and students of Flora National High School sa Apayao Division. Right. So once again, this is your tutor for this segment, Tutor Lester. See you next week po, same time. Happy Monday po sa ating lahat. Para sa bata, para sa bayan. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!